Hey people, this is Roger Smith and welcome back to my channel. Pansin mo ba sa panahon ngayon, sobrang dami ng paasa. Oo, paasa. As in, P-A-A-S-A. Paasa. Yung tipong sobrang sweet tapos ikaw itong sita nga, kilig na kilig ka pa. Nini agtoto, ayaw ig-asa kasi masakitan lang ka. Tapos, pag sinabihan mo siyang paasa siya, sasabihin niya sa'yo, umasa ka pala. Hoy, animal ka. Gusto mo bigyan kita ng listahan kung bakit paasa ka? Paano mo malalaman na paasa siya? Number one, kung kinantahan ka niya. Pwede kanyang kantahan sa messenger or kaya sa personal. Inday. Meron ako yung paparinig sa'yo. At ipagmamalaki niya pa sa'yo na maganda ang boses niya. So, mas maganda pa yung boses sa butiki sa bahay ko eh. Tapos, ilalagay pa mismo yung pangalan mo sa kanta. Take a little time, Inday. See the butterflies, colors. Tapos sasabihin mong hindi ka paasa? Wag ako. Wag ako. Number two. Yung sige-sige ang pangangamusta niya sa'yo. Ito, dito na papasok yung mga concern messages like good morning, good afternoon, good evening, kumain ka na ba, kamusta ka, huwag kang papagutom. Sos! Yung todo effort siya magpapansin sa'yo, tapos ikaw, kilig na kilig ka pa. Nimal. Hoy, sige, asa pa. Baka di mo alam, hindi lang ikaw ang sinendan yan. Send to Maynie, be. Send to Maynie. Ikaw din masasaktan. Pero bakit ganon? Grabe ka mag-effort sa pangangamusta, tapos sasabihin mong, di ka paasa. Number three. Yung magjo-joke siya na kung pwedeng maging kayo. Day, meron ka ng partner sa assignment? Wala pa naman. Pwede bang partner tayo? Pwede din tayong partner. In real life. Inaasa. Ano? Tuwang-tuwa ka naman. Di mo alam, joke time lang yan. Tapos sasabihin mo, di ka paasa. Number four, yung magyayaya siya ng out of town na kayo lang dalawa. Oo, kayo lang dalawa. Ay, ito, mas malinaw pa to sa salamin mo sa kwarto. Day, gusto mong gumala? Sa Boracay? Sa Boracay talaga? Sino kasama natin? Tayo lang dalawa. Ayon! Kinilig ka, diba? Rupok pa, girl. Tapos, sasabihin mo, hindi ka paasa. Number five. Kung meron kayong tawagan. Of course, special yan kung meron kayong endearment. Not unless, paasa siya.
So meaning, kung tawagin kanyang B, darling, love, baby, langga, mahal. Ang hirap, di ba? Mag-i-expect ka talaga. Tapos ganito, tatawagin ka niya sa mga gantong endearment, tapos at the end, hindi ka pala special sa kanya. Ganon. Tapos, sasabihin niya sa yung di siya paasa. Number 6. Kung mag-chat-chat siya ng I miss you, pero wala naman siyang ginagawa. Hindi ko talaga maintindihan yung mga taong sabi ng sabi sa'yo ng I miss you, miss na kita, pero walang actions. Kung namimiss mo talaga ang isang tao, puntahan mo. Effort. Hindi yung puro ka lang chat tapos puno ng emojis na ganito. Tapos, sasabihin mong hindi ka paasa. Number 7. Kung utuin ka niya, wagas! Hindi talaga akong niniwala ng single ka. Sa ganda mong yan. For sure, maraming nandiligaw sa'yo. Pwede din naman. Tapos meron pang times na sasabihan ka niya ang ganda ng skin mo, ang ganda ng labi mo, kissable lips ka. Hoy! Kung kissable ang lips niya, dapat hinalikan mo na siya. Na, wala. Kasi, paasa ka. Number 8. Kung magtawagan kayo ng ilang oras. Ang hirap, no? Yung nakadelibabad kayo sa telepono ng 2 to 4 hours, tapos at the end, hindi ka pala special sa kanya. Ano lang? Wala lang? Ganun lang? Tapos, sasabihan kanyang, ang sarap mo palang kausap? Parang ang tagal na nating magkakilala. Bakit mo siya sasabihan ng ganon? Para mag-ball siya? Para mag-assume siya? Tapos sasabihin mong, hindi ka paasa. Diba? Number 9. Yung ayaw niyang pag-usapan kung ano bang meron talaga kayong dalawa. Maraming ganito. Yung tipong nahulog ka na, tapos yung isa nagpre-pretend lang pala. Ano yun? One-sided love. Yung every time na ino-open mo yung topic about sa inyong dalawa, nag-change topic agad siya. Hoy! Kung sa'yo okay lang na walang label, well, hindi lahat ng tao katulad mo! Ginigil mo ko. Di na uso ngayon ang walang label. Kaya wag mong sasabihin, hindi ka paasa. And last, number 10. Kung bigla ka na lang niyang i-block. As in, wala, you can't reply to this message. Ganon. Mga ganon. Sure ba? As in? As in, babe. Biglak mo na ako. Diba? Bakit mo naman gagawin yon kung wala kang hidden agendas? Not unless guilty ka na nagpaasa ka o nagpa-fall ka. May ganon. Pwede. Pwede. Or, baka lang naman, ikaw yung tipo ng taong gustong hinahabol. Kaya you make people fall in love with you para once na ma-fall sila, hahabulin ka. Hindi ko sinasabing ikaw to, ha? Oo, ikaw. Pero kung tinamahan ka, bahala ka.
And hey to all paasa people. And since paasa naman kayo, try mo namang i-admit na nagpaasa ka. I think lahat naman tayo may pagkakamali. Kasi wala namang magpapaasa kung walang umaasa. Diba? So, that's it. Don't rush on everything. Kasi si Papa God may perfect timing. Ikaw, what's your take about this video? I want to know your opinion sa comment section below. And if you like this video, make sure to give it a thumbs up, share, and subscribe. This is Roger Smith. Bye for now.